binakawan at binarin. Ito ang sinapit na negosyanteng si Jose Martinez Jr. Nakahiga siya. Nakadapa si biktima. Ibig sabihin, nung pasukin, natutulog na. Malaking tao yung biktima. Hindi nila kakayanin. Kaya binarin. Yung pili chair daw is nakasuot doon sa ulo ni Joey. Ito yung kama, nakabulag tayo sa sahig. Tinaktong pa ng pili chair yung ulo niya. Pinala ng kanyang mga kaanak. Away sa negosyo naging sanhi ng pagpatay kay Jose. Ito nga ba ang tunay na kwento sa krimen? O may mas malalim pang dahilan sa pagpasla? Kita namin yung bahay na talagang filyado siya. Ibig sabihin, paano nakapasok yung mga asilan? Ngayon, nagkaroon kami ng paghihinala na may kasabwat ito. Magandang gabi. Ako po si Martin Andanahan. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpatay kay Jose Martinez Jr. dito sa Crime Classic. Ikalabing tatlo ng Mayo 2012, alas dos na madaling araw, nampatayin at pagnakawan ang 42 anyos na si Jose Martinez Jr. O mas kilala sa palayaw na Joey. Sa loob mismo ng kanyang tahanan sa GSIS Hills Subdivision, Caloocan City, duguan at may tatlong tama ng bala sa likuran. Sinakal at ginapos. Tila walang kamalay-malay sa kalunos-lunos na sinapit ang biktima. Ayon sa live-in partner ni Joey na si Maricel Retita, kasalukuyan siyang nasa kanilang bahay kasama ang pamangking menor de edad na si Lani, hindi niya tunay na pangalan. Nang gabing maganap ang krimen, nabigla nalaman daw sila na may marinig silang putok ng baril sa kwarto ng biktima. Yung nangyari yung gabing yun, karinig kami ng putok. Inisip ko agad yung asawa ko dahil nag-iisa lang siya sa kwarto. Tapos nung may kumatok na sa kwarto namin, tumahimik ako. Tinakpan ko yung bibig ko. Kasi sabi ng pamangkin niya, ate, huwag ka na maingay, huwag ka na maingay, baka marinig pa tayo nila. Ayon naman sa sinumpaang salaysay ni Lani, apat na di kilalang mga kalalakihan ang nakita nilang tumakas gamit ang sasakyan ng tiyuhin. Mahigit 100,000 piso, 13 titulo ng lupa at mga alahas ang tinangay ng mga suspect. Samantalang isang misteryosong babala naman ang kanilang iniwan sa dingding ng biktima. Incidente na to is robbery with homicide. During the conduct of the investigation, nakita natin na nakatali siya dito sa leg plus sa paa at may gunshot wounds dahil din dun sa mga recovered nating mga empty shells. May nakita rin tayong isang message sinulat sa wall, bali painted yun. Joji Estapadora ka, hayop ka, yun ang nakalagay. Dahil sa mensaheng iniwan ng mga suspect, unang paniniwala ng mga investigador na maaring away negosyo ang dahilan sa pagpatay kay Joey. Siyempre, pinalalabas nila na kaya pinatay yung biktima ng dahil sa negosyo. Baka nagkaroon ng estapa, magkademandaan sila, kaya yun ang ibig sabihin nila. Subalit hindi kumbinsido ang mga kaanak ni Joey na simpleng pagnanakaw lang ang naganap. Nung una kong nalaman yung mga nanakaw, which is yung mga land titles, kako hindi ito kukunin ang magnanakaw eh. Because paper trail eh. Kaya from that moment, I immediately proceeded to the police station to blatter. Hindi ito involve eh. Panligaw ito kami no.
Ang Georgie na di umano'y tinutukoy sa babala ng mga sospek ay ang panganay na kapatid ni Joey na si Josephine Martinez Viray o mas kilala sa palayaw na Georgie. Si Georgie di umano ang may-ari ng lending business o pautang sa isang palengke sa Caloocan na siya namang minamando ni Joey habang nasa Amerikang kapatid. Si Joey Martinez, bali naging tagapangalaga, naging administrador nitong mas nakatatanda niyang kapatid, si Josephine Viray. Kasi before, hands-on itong si Mrs. Viray doon sa kanilang negosyo. But nung time na dumating yung ang buong pamilya ni Mrs. Viray na sa Amerika na, kumbaga, wala na mga kapatid, walang ibang pinagkakatulang, kundi siya hanggang sa na-develop niya yung trust ng kapatid niya na lahat na lang sa kanya na yung pinagkatiwala ng sister niya. Taong 2008, na maging financial consultant ng lending business sa kanyang kapatid si Joey dahil sa laki ng perang pinangahawakan ni Joey, alam ng kanyang mga kaanak na maaring malagay sa peligro ang kanyang buhay. Pero yan eh, it's basics, it's common sense. Ang tao nagpapatayan tungkol sa pera. Alam naman natin, pinaghihirapan ng mga tagapalengke yung pera nila. Million eh, isang bahay, kotse, yun yung kinukulatera. Kaya lang, yung iba kasi doon, alahas. Kaya rin nababaon yung mga client niya, lumalaki yung pagkakautang dahil sa jewelry. Kaya naman mahigpit ang seguridad nila Joey sa tahanan ng kanyang kapatid. Nakakandado ang bawat gate sa loob at labas ng tahanan. Kaya naman malaking palaisipan ang mga kaanak at ang mga investigador kung paano malayang nakapasok at nakalabas ang suspect sa tahanan ng biktima. The suspicion is umakyat doon sa bubong. But I doubt, right then and there, I doubt na akit sa bubong kasi yung length, yung haba, yung dimension ng bubong, yung nakalampag ng pusa, madidiling mo sa haba eh. Paano hindi nagising si Joey? Yun nga ang question mark sana. Magdanda kami ng ocular kinabukasan, wala namang sinira. Walang possible entry, walang sinira. Kaya ang doon kami agad, doon ang unang tanong namin, yun ang question mark namin. Paano nakapasok? According sa mga kapitbahay, kung magbabayad ng utang kay Joey, iaabot lang yung cheque. Hindi ka papapasukin. Papasukin ka man, ibig sabihin, kakilala mo siya. Pinaliwanag ko nga doon sa pamilya, everybody suspect. So, kung wala tayong problema, just cooperate ka ko. Any moment, iimbestigan tayo pare-parehas, sabi ko. Habang nasa kalagitnaan ng investigasyon ng Caloocan Police, nakatanggap ng mga pagbabanta ang mga kaanak ni Joey. Pero ang ipinagtataka nila, ito ay mula mismo sa Facebook account ni Joey. It was on the second night of the week when Mrs. Viray called me na her son, Patrick, received a private message in Facebook from the account of Joey, which is death threat. So, pinalalabas, business-related, na binigyan daw nila ng babae si Joey. Itong babaeng to ang naglahat ng disclose. Tapos to si Joey, pinangakuan daw pakakasalan yung babae. Iiwan si Maricel. Tapos, kung hindi raw titigil yung mga investigasyon ng mga polis, hahagisan ng granada yung bahay at saka yung burol. Noong 24 naman ng Mayo 2012, natanggap din ng isang liham ang Noy investigador ng kaso na si Police Chief Inspector Rodrigo Soriano. Isang liham na nagbabantang ihinto na rin ng kanilang kampo ang pag-imbestiga sa pagkamatay ni Joey. May nareceive akong a mail parcel na naglalaman ng isang sulat at handwritten note. May sinasabi siya tungkol dito sa kasong ito na meron daw nag-utos sa kanila at sila daw ay hindi binayaran. Inimbestigahan na rin natin yan. At yung sinasabi nga niyang tao is one of the clients na itong biktima. Pero ito pwede rin naman nating sabihing diversionary tactics nila. Sa
sino ang nagpadala ng misteryosong liham na ito sa mga otoridad? O ito na ba ang susi sa paglutas ng kaso o isang diversyon na lalong magpapalayo ng hustisya sa pagkamatay ni Joey? Ayon sa mga kaanak ni Jose Martinez Jr., maraming nakakaalitan si Jose dahil sa kanyang negosyong lending. Pero ang ikinagulat ng kanyang mga kaanak, ang pagkakatuklas ng tao na nasa likod ng pagnanakaw at pagpatay kay Jose. Tara, bilis! Mula raw sa isang nagangalang Romel Ignacio ng Sucat, Paranaque, ang liham na natanggap ng himpilan ng Police Chief Inspector Rodrigo Soriano. Agad nilang tinugis ang address ng misteryosong lalaking pinagmulan di umano ng liham. Subalit tumubas sa kanilang pagsisiyasat, hindi tunay ang pangalan at address na ginamit na nagpadala. Tinrack namin kung saan yung galing yung sulat, do may meron siyang pangalan na nakalagay at meron siyang address na nakalagay. Pinuntahan din namin yun at naging ano kami, fictitious na lang yung pangalan na yun. Laman ng liham ang isang SIM card, isang orihinal na titulo ng lupa at isang sulat para kay Police Chief Inspector Rodrigo Soriano. At katulad ng bantang natanggap ng kaanak ni Joey, pagbabanta rin upang ipatigil ang investigasyon, ang pakay ng lumiham. Binerify natin yan dun sa establishmento na pinagulugan niya ng sulat at tinanong natin yung mga witnesses natin dun whether siya nga itong taong ito na nagpadala ng sulat na to at kinonfirm naman nila na siya. At yun nga, yung motibo niya sa pagpapadala nito is malaking katanungan din sa amin. Matapos matunto ng branch ng courier company sa Muñoz, Quezon City, agad sila humingi ng kopya ng video mula sa CCTV ng courier service. Kitang-kita sa video na kuha noong Mayo 22, 2012, ang lalaking nagpadala sa kanila ng liham. Ayon sa mga empleyado ng courier company, naging kahinahinala ang kilos ng customer nilang ito. In-interview din namin yung tumanggap. Sabi niya, sir, yan yung taong yan, hindi ko makakalimutan yan kasi nagtanong pa yan kung anong station ang Kalokan. Kasi hindi niya alam kung saan patadala yung sulat, yung package na yun. Kaya nagtanong ko nung station ng Kalokan, kung ilang station, saan bang address nun. Kaya nagtagal yung tao dun sa establishment. Kaya natandaan siya. Agad namang ipinakita ang kuha sa CCTV sa mga kaanak ni Joey. Pero bigo sila na matukoy ang misteryosong lalaki na nagpadala ng liham. Pinakita namin sa pamilya, wala nakakakilala. Ang tanong lagi namin, sino ang kasabwat dito sa bahay? Lumakas ang ebidensyang hawak ng mga otoridad. Kaya napagpasyahan ng mga kaanak ni Joey na isa publiko ang larawan na lalaking nahuli sa CCTV camera. We have the lead kasi ako yung nagiging representative ng pamilya. What I encourage is to convince Mrs. Beray to release some reward. To encourage kasi naman yung mga alam. Which happened. So during deliberation, sabi ko, I'm a major. Kaya hindi ito hard killer. Kasi kung hard killer ito, na-accomplish niya na yung ano niya eh. Bakit pa siya mag-expose sa TV, magpapadala ng ganyan? So, ano yan, minimislead nila tayo. Masdang mabuti ang larawan! Mangyaring ipagbigay alam sa... Matapos may sa publiko mukha at video ng hindi pa nakikilalang suspect sa programang Tutok Tulfo. Tumawag sa Tutok Hotline na naka-flash sa inyong TV. Ikatlo ng Agosto, 2012, nang nakatanggap ng tawag si SPO3 Ronquillo mula sa isang nagangalang Joselito Calma. 40 taong gulang at nakatira sa Baliwag, Bulacan.
Nakatanggap yung dis officer namin ng tawag. Hinahanap si Major Soriano, yung hepe namin. Ay, sa pagkakas sa dis officer, wala. Bilang ako naman yung supervisor ng follow-up, in-interteen ko siya. In the absence of Major Soriano, ano ba sir may paglingkod namin? Kung may message po kayo, pagkatiwala niyo sa akin at pararating ko po. Sinabi niya, sir, ako po yung isa kasama sa gumawa doon sa pagpatay doon kay Joey Martinez. Ayon sa pag-uusap ni SPO3 Ronquillo at Joselito Calma, inamin niyang siya nga ang lalaking nasa pool sa CCTV. At nahasa nitong inamin na may kinalaman siya sa nangyaring pagpatay kay Joey. Dahil sa kanyang takot, kasalukuyan siya nagtatago sa probinsya ng Cebu. Ang dahilan ng kanyang pagsuko, pinagbabantaan na raw ang kanyang buhay ng kasabwat sa krimen. Dahil hinanting yata itong si Lito Calma nito siya. Nung nakita nga lumabas kasi yan sa TV. Yun ang kasama niya mong perpetrator, yun ang nakahanting sa kanya. Kaya siya nag-surrender. Sino ang tinutukoy ni Joselito Calma na kasabwat at siyang utak sa pagpatay kay Joey Martinez? At ang totoong motibo sa kanyang pagkamatay. Baka ako yung balikan niya. Ikalabing isa ng Agosto, 2012, alas 2 ng hapon. Kusang loob na ikinanda ni Joselito Calma sa Caloocan City Police Station ang kanyang papel sa pagkamatay ni Jose Martinez Jr. o mas kinalang Joey. Isinuko rin ni Joselito ang 10 titulo ng lupa. Ito po yung mga dokumentong nakuha nila sa bahay ni Joey. At mga papeles na kanyang tinangay matapos patayin ang biktima. Pero, ikinagulantang ng mga naulilang kaanak ni Joey ng ikanta ni Joselito ang kanyang kasabwat at utak sa pagpatay kay Joey. Ang totoo po niyan eh, ang talagang mastermind nito ay si Maricel. Sa confession dito, nagplano ay si Maricel na may kinalaman si Maricel. Eh, ang ginawa namin, tinawagan namin si Atty. Garcia, napunta namin dito at narinig mismo sa bibig ni Lito Calma. Kasalala si Maricel, yung kalipin ni Joey. Dito, itinitalya ni Joselito ang naging sabwata nila ni Maricel Retita sa pagpatay sa live-in partner niyang si Joey. We were surprised that it turned out that this Joselito Calma turned to be a lover of Maricel. Ano ni Maricel, ba't daw niya gagawin yung mahal na mahal niya, gano'n? Dito, ayoko na umuwi sa amin. Binubugbog ako ni Joey. According to Lito Calma, sa confession niya, na sinabi niya na nagkaroon sila ng relasyon ni Maricel. Itong kalibin. Hindi pa nangyayari itong incident ito. Ngayon, sa awa niya, kasi nga, sinasabi niya, according to Maricel, according to Lito, naawa si Lito kay Maricel kasi ito raw biktima ay napaka sabi, nagbubuhatan siya ng kamay, pinubugbog. Kaya sa awa ni Lito, gumawa sila ng plano. Ako bahala kay Joey, tingnan ko kung makaporma pa siya pagkaharap niya na ako. Dito, napagdugtong-dugtong ng mga kaanak ni Joey ang pangyayari. Konsensya na ako. Matagal na raw kasi nilang napapansin ang pagkabalisa at hindi mapakaling si Maricel. Ang observation ngayon ng mga kamag-anak namin, bakit ito parang okay lang, ito yung kabao ng asawa. Siya nasa labas lang, nasa labas, text and text. Text na lang text siya. Katingin siya parati sa mga tao. Ako, hindi ko na yata kaya. Tapos nagkaroon ng death threat na pag hindi niya tinigilan na yung pag-iimbestigan niyo ng mga polis, lahat ng pamilya niyo, lahat ng mga kamag-anak niyo, pati mga pinsan niyo, at ubusin niyo. At nandito lang to sa loob. Ayon sa mga kaanak ni Joey, mula nang magsama sina Joey at Maricel noong 2005,
maayos naman daw siyang makitungo sa pamilya at kanyang mga kaibigan. Si Maricel Vitita, isa itong GRO sa isang maliit na beer house. Yun, eventually, nagsama sila. Kumbaga, binigyan ng bagong buhay ng Joey ito. 7 years sila nagsama. At nagkaroon sila ng isang anak. Kaya naman lumos ang kanilang pagkagulat nang malamang si Maricel ang itinuturong utak sa pagpatay kay Joey. Lalo pa't may balak na raw magpakasal ang dalawa. And they are not even suspecting any of those within the house that will be involved in the perpetration of the crime. Kasi nga, ang ano nila, okay ang relasyon ng mag-asawa. Siguro, mabait si Maricel, tahimik siya. Wala kaming question eh. Kasi kumbaga, nung nagsama na si Joey at si Maricel, nagbago naman itong babae. In fact, ano nga namin, kumbaga, sinusuportahan pa namin si Joey doon sa plano niya to get married. Kasi sabi niya, isan, papasa lang ko si Maricel. Good. Sabi ko, good, ayos yan. Nasa ayos lahat. Sa bahay ni Joey din. Bukod kay Maricel Retita, itinuro rin ni Joselito Calma ang isa pa raw nilang kasabot sa pagpatay kay Joey. Si Ricardo Madal po, siya yung leader ng mga taong pumasok sa bahay ni Joey. Isang hired killer ang sinasabing kinontrata ng dalawa na nagngangalang Ricardo Magat, 50 anyos, tubong Bulacan. Ni-refer daw yan, based doon sa kanyang confession, ni-refer daw yan ng isang tatagin. Both of them came from the same place in Bulacan. Ang usapan nila, whatever yung makukuha nila, hati sila. Tatakutin lang si Joey, pero doon pagpasok daw nila, nakahiga daw nakadapa si Joey. Pagbaril. Tatlong araw matapos ang kusang pag-amin ni Joselito Calma sa kanyang papel sa pagpatay kay Joey. Inaamin ko kung may kinalaman ako sa pagkamatay ng kalibin ko. Kusang loob namang sumuko si Maricel kay Attorney Oliver Garcia at sa Caloocan City Police. Inaamin ko kung may kinalaman ako sa... Ayon sa sinumpaang salaysay ni Maricel, inamin niyang siya ang nag-iwang bukas ang gate sa kanilang bahay upang makapasok si Ricardo Magat at Joselito Calma. Talagang iniwan. Kasi ito, nung gabi na yon, si Mario saka yung isang pamangkin, nagpalaw. Ibig sabihin, yun na ang go. Hindi na nilaki yung pinto. Kasi may maliit na gate lang eh. Ibig sabihin, lumabas sila, yun ang signal. Pagpasok, ibig sabihin, yung mga suspect na doon sa area. Pag lumabas kami, kung... Kasi ito nga sinasabi natin, may kasabwat. Siguro ang arrangement nila, paglabas nila galing loob, pagpaload, pagpasok, ibig sabihin, bukas na yung gate na maliit. Tutulak mo na lang. Kasi yung gate na yun, pag itinulak mo, automatic maglalak. Sa sinumpaang salaysay ni Joselito at Maricel, bagamat parehong umamin ang dalawa, depensa nila, wala raw silang intensyong patayin si Joey. Gusto lang daw nila itong turuan ng leksyon. Inamin din ni Joselito na siya mismo nagsulat sa pader ng bahay ni Joey. Ang usapan lang, pag nanakawan, yung ibig sabihin dadalain para yung paghihiganti ng babae. Nagulat na natin si Lito, itima kasi malaking tao yung biktima. Hindi nila kakayanin, kaya binaril. Intensyon lang daw ni na Maricel na pabagsakin ang negosyong lending ni Josephine Viray. Dahil tikom daw ang bibig nito sa tuwing sinasaktan siya ni Joey. Ayoko na umuwi sa amin. Pero para sa kaanak ni Joey, nais lang talaga ni Maricel na makawala sa kanyang pagkakatali sa kinakasamang si Joey. Bahala kay Joey, tingnan ko kung makaporma. Wala naman iba kundi yung issue na gusto na kumawala siguro kay Joey. Gusto na kumawala. Kasi kung titignan mo, very proximate yung June to post-wedding eh. Pero parang yun lang yung pre-name.
Kasong robbery with homicide ang isinampa ng mga kaanak ni Joey sa mga suspect na si Maricel Retita. Joselito Calma at ang kasalukuyang nagtatagong si Ricardo Magat. Kasalukuyang nakakulong sa Caloocan City Jail sina Joselito at Maricel habang patuloy na dinidinig ang kasong isinampa laban sa kanila. Ngayon, tuloy pa rin ang hearing namin. Presentation of evidence pa lang kami ngayon. When I entered the courtroom, talaga magkaakap pa. Kaya sabi ko kay Maricel, talaga naman Maricel, wala kang pagsisisi. Ngayon, lalaki yung anak mo, nasaan yung tatay mo? Patay. Bakit namatay? Pinatay ng nanay ko. Samantalang patuloy pa rin pinaghanap ng mga otoridad si Ricardo Magat. Para sa'yo, Ricardo Magat. Yung magtago, nandyan lang yan. Kayang-kaya mong gawin yan. Pero hindi habang panahon, kaya mong taguan ito. Firm ang resolve, ang desisyon ng pamilya para hanapin ka. Bagamat abot kamay na ng pamilya ni Joey ang hustisya, angad nila ang paghilom ng sugat na iniwan sa pagkawala ni Joey at katahimikan na rin para sa kanilang pamilya. Magandang gabi. Ako po si Martin Andanaan. Hanggang sa susunod na pagbabaliktanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Classic.